Yan, shoutout ko sa inyo mga lods. Yan, shoutout po ko sa inyo lahat. Yan, pasensya na mga lods. Ano lang sa lagnat natin mga lods. Yan, shoutout po ko sa 2 viewers ko dyan. 4, 5, 6. Yan, salamat Yams. Yan, thumbs up down. Salamat Yams, salamat. Yan, bigla ang LS na rin po. Bigla ang LS. Salamat sa patamsak mga lods. Yan, copyrights. Thanks Yams. Yan. Ayan, biglang LS po to lods. Biglang LS kasi nakahiram naman ako ng ano. Ayan, Yams, may lagnat ka? Oo, kakagaling ko lang sa lagnat ko. Kakagaling ko lang sa lagnat ko. Medyo ano pa eh. Pero okay na rin kasi kasama yung anak ko, nilagnat rin ang anak ko. Pero okay na rin. Medyo okay na. Kagaling lang. Shoutout po ako sa lahat. Salamat sa suporta. Pagaling ka, ayan oo. Gumagaling ng konti pero hindi pa rin ganong magaling, pero ayun nag-i-LS pa rin ako para makahabol ako sa sa WH ko. Ayan, medyo hindi na ako nakakapag LS. Thumbs up Parikoy. Hello Parikoy. Thank you Parikoy. Ayun, salamat Parikoy. Nandyan pa rin kayo sa akin. Akala ko iniwan nyo na ako Parikoy. Yams, akala ko iniwan nyo na ako eh. Umaalis kayo sa sa GC. Akala ko tuloy-tuloy nyo na ako iniwan. Ayan, Tortang Makulay, pagaling ka. Ayan, oo nga eh. Bigla ang LS Parikoy. Ayan, Yamski, kaya pala yan, relax lang, wag masyadong magpuyat. Oo nga eh. Lagi ako sa mga video mo, di lang ako nag-comment. Ayan, salamat sa'yo, Yamski. Thank you. Nandyan pa rin kayo. Ayan, pindot na. Kumusta, idol? Ayan, okay lang, idol. Nagpapagaling sa lagnat. Bibigyan kita ng jacket, idol. Guys, manual muna tayo, guys. Kasi bawal yung lapagan ng link. Yan, kung gusto nyo mag-isdaan dyan, yan, isdaan lang kayo. Manual lang muna tayo mga lods. Kasi mapapalo tayo mga lods. Ayan, si Tortang Makola, wala kay Mami Lucky ng premyo. Kahapon Parikoy, halaga. Ayan, sino nanalo doon? Hindi ako nakatin Parikoy kasi hindi ako nakahiram ng cellphone Parikoy. Mahirap lalong tumatagal, mahirap ako makahiram ng cellphone dito Parikoy. Kaya minsan hindi ako makapunta sa LS niya yung Ma'am Sugar. Wow, swerte nanalo.
Ayan, pindot na. Ayan, punta ka sa LS ni ano, ni Sugar Suzuki. Ayan, mananalo ka doon. Marami pa premyo doon. Shout out to all. Ayan, shout out to all. Shout out sa inyo lahat. Ayan, pindot na. Ayan. Hindi mo na tayo maglalapag ng link ngayon na. Ako na ang maglalapag ng link ninyo. Lalapag kong link ninyo. Yan, dikit-dikita lang tayo mga lods. Sa lahat ng gustong ano dyan. Si Mokong nanalo ng 500 ayun. Ano yan, malaki yan, may 500. Yan, salamat sa suporta nyo mga lods. Ayan, pindot na. Okay lang po. Idol, salamat. Ayan, sige, idol. Idol, ano kayo dyan, idol? Dikita lang kayo dyan, idol. Huwag kayong mahiya, ano. Manual lang muna tayo, idol. Kasi, bawal pa yung, yung mga magpalapagan ng link, idol. Kakabalik ko lang sa ano. Yan, parang di maganda pakiramdam mo, parikoy. Oo, parikoy. Medyo pa mga... Medyo hindi pa ganong Pero okay na rin, nakapag nakapag-adjust kasi kagaling lang sa sa lagnat. Pindot na, bakit? Anong nangyari? Ayan, may lagnat ako. Pindot na, may lagnat. Pero okay na, okay na. Guys, share yung live stream natin guys para dumami tayo dito guys. Bakit? Anong nangyari? Ayan. Pinalo ka ba ni Lolo ng ilang buwan? Ay hindi naman. Kasi yung mga kaibigan ko na na medyo malaki na ang bahay pero hindi pa rin money. Ayun. Nagpalapag sila lapagan lang sila ng link. Ayun, napalo sila ni Lolo. Napapalo sila ni Lolo. Kaya ngayon, kung gusto nyo mangisda mga lods, manual lang muna tayo mga lods. Manual lang tayo. Guys, share yung live stream natin guys. Baka naman guys, share yung live stream natin guys. Ayan, sa lahat ng dito, ayan, shoutout po ko sa inyo lahat. Yan mga lods, salamat talaga mga lods. Yam stinks, Doc. Tortang makulay, parikoy, inom ka ng gamot mo dyan nang gumaling ka na. Ayan, oo nga parikoy. Kaya pa parikoy. Umapayat ng kunti. Ayan, salamat sa lahat.
Yan, shoutout sa lahat. Ayan, Tota Makulay, hindi suka ha. Nagpa-check up ka ba? Ayan, hindi naman po. Hindi. Pero okay naman. Okay naman ako. Ayan, huwag kayong mag-alala mga lods. Okay lang ako, lods. Yan guys, salamat sa pag-stay ha. Share nyo naman yung live stream natin, lods. Parang umiyak ka, parikoy. Hindi naman parikoy. Nagpa-check up ka ba? Ayan. Salamat sa inyong dalawa. Ayan, nandyan pa rin kayo. Thank you, thank you. Huwag kayong mag-alala, okay lang ako. Yan, Tortang Makulay, huwag kang mag-alala. Maski dalawa lang kami dito. Yakang-yaka yan. Ayan, oo nga, ayan. Thank you sa inyong dalawa, parikoy. At yan, salamat. Ayan. Ayan, sorry nga pala sa lahat. Ayan, medyo nagkaanuhan tayo ng konti sa sa live ni Ma'am Sugar, pero ayan. Alam naman natin kung anong tama at mali doon. Salamat mga parikoy. Yan, share nyo live stream natin mga lods. Ayan, Makulay, sino ka ba di kita nakilala? Hihi, Mokong. Sino si Mokong? Hindi ko nakilala si Mokong ah. Wala yun parikoy, balik ka sa LS ni Mami Sugar parikoy, mamaya miss ka na nun. Titingnan ko parikoy. Hindi ko masasabi parikoy kasi hindi ko masasabi kasi bruha ka sino ka ba? Sino yan si Mokong mga lods? Ayan parikoy, sino yan si Mokong? Hindi ko nakilala yan ah. Bago ah. Ayan, patamsakin nyo naman yung natin mga lods. Yung mga robot natin. Ayan, bruha ka, sino ka ba? Ayan, suplada, si Mokong, kaibigan ko yun. Sige, kaibigan mo pala yun. Yams, kung mag-stream lab ka ba, Yams, ilalagin mo yung mo, Gmail mo doon. At mo yung password mo. Nakatry ka na ba ng Streamlab? Na-try mo na ba, Yams, yung Streamlab? Sino ba yung bruha na yan, mga tol? Mga lods? Salamat sa lahat ha, salamat. Ayan, suportado pa rin nyo ako. Medyo nawala lang sa LS ni Ma'am Sugar kasi mabihira lang ako makahiram. Hindi ko na alam kung paano ito kung for example i-exit ko to, hindi ko alam kung saan to pindutin. First time ko lang mag-Streamlabs. Account mo sa YouTube, ilagin mo. Paano ba ito? Like for example, mag-i-end ka na. Yan, saan dito pindutin? First time ko lang mag-Streamlab mga lods. Ay, nalagin ko na yung sa YouTube ko. Tapos, hindi ko lang alam kung saan siya i-end. At paano i-save.
Yang sa gitna lang din pindutin mo. Sige, itong na ano, red lang din. Paano isisib? Paano isisib, Yams? Yan, salamat ha, salamat. Ayan. Yams, sorry kung ano kita na ano na black ano. Siguro misunderstanding lang siguro. Yan, sorry talaga, pasensya sa ano ko. Sa ano ko. Sorry talaga. Pagka-out mo diretso na yan mag-upload. Sige. Parang mag-ano ka na lang ano sa YouTube sa account mo, no. At hihintayin mo lang yung ano para matapos, no. Pare-pareho lang yun, no. Salamat sa inyo mga lods. Umahabol lang kasi ako kasi ano yung ano ko yung double 8 ko medyo hindi na umaangat. Hindi na umaangat yung ano ko. Okay lang yon, naintindihan kita, saka nabasa ko din lahat ng sinabi mo sa akin, pero okay lang, nasaktan kunti. Ayan, sorry talaga yan. Ayan, si Parikoy na sana si Parikoy. Hindi na maano si Parikoy Ayan mga lods, salamat mga lods. LS ko lang pag may time para makahabol. LS ka lang pag may time. Oo nga ito ano lang to, natutulog lang yung ate ko kaya ako naka-skip ng pag LS. Kaya nakaano ako. Pinagsimantalan ko na. Busy pa ata si Mokong sa torta. Oo. Naka-BG lang yun. Ayan, alam ko yun. Si Parikoy. Supportive yun. Busy pa ata. Ayan, sige. Hindi pa dumadating yung mga kaibigan ko. Yan, kung may kaibigan pa ba ako. Ayan, Nightbot, welcome everyone. Nightbot, welcome to my live streaming. Akin ba yan? At tortang makulay, Parikoy, may mahal ako, hihi guys. Mo pakilala kita. Sino Parikoy? Itong si Nightbot? Ayan, Jennifer Rico Ilongga, hello, salamat sa pagdating sa LS ko, Lods. Salamat, Jennifer.
Yan, stay lang tayo mga lods. May dadating din mamaya. Stay lang tayo dyan. Yan lods. Ano yan? Jennifer Rico, stay home. Ayan, stay home. Jennifer Rico, Ilongga. Sino yung si Nightbot? Parikoy, kilala mo yan? Ayan, guard. Sinong gumagawa niyan? Hindi ko yan alam ah. Anong hindi ko na ano yan ah. Parikoy, ngayon ko lang nalalaman yan parikoy ah. Sinong gumagawa niyan parikoy? Yan, salamat parikoy, salamat. And guys, salamat guys. Ay, shoutout po ako sa 5 viewers ko dyan. At Jennifer, nag-BGBG lang si Jennifer Gorham Mitch. Ayan, hello Gorham Mitch. Hello po, Dan Tamsak. Ayan, thank you. Ayan, stay lang tayo mga lods. Oh, ayan. Ayan, si ano pala to? Ayan guys, still lang tayo. Ayan parikoy, batukan mo nga si Bruha, ang kulit ha. Ayan, sige, salamat guys. Ayan, Nightbot, welcome Gorham Mitch. Ayan. Guys, yan ha, may ano ako diyan, may kaibigan ako diyan, si Nightbot. Ayan. Tumutulong yan sa akin sa sa kaibigan ko yan. Guys, huwag niyo kalimutan yung patamsa kay host. Ayan, welcome Tortang Makulay. Ayan guys. Yung patamsak natin po, huwag kalimutan. Ayan, Gurhamich. Thank you, Gurhamich. Ayan, sige, salamat sa pabidyo nyo. Ayan, yung patamsa kay, kay pare ko nyo, huwag nyo kalimutan. Ayan, Tortang Makulay, Netbot, thank you po. Ayan, salamat. Salamat sa iyo, Ate Madi, and Nightbot. Thank you sa pa-Nightbot. Ayan, si Gorham Mitch, hello po, Nightbot. And hello. Ayan guys, kung sino pang hindi nakadikit dyan ha, pakidikit na lang po. Ayan, bawal muna tayo sa sa hagdan. Manual lang muna tayo guys. Sana maintindihan nyo ako guys. Jennifer Rico. Ayan guys, ano lang tayo ha. Huwag ka alis parikoy ha. Sige, hindi ako alis, hihintayin ko kayo. Hihintayin ko kayo parikoy. Lapag ko na lang link nyo guys. Ako na lang ilalapag yung link nyo. Gorham Mitch. Ayan, 275 pa yung bahay mo. Ayan, Gorham Mitch.
Dahil dumadalaw ka sa LS ko, bibigyan kita ng ano, ng 3 saging ha. Bibigyan kita ng 3 saging. Ayan, huwag kang aalis dyan. Bibigyan kita ng 3 saging. Yan, ano ko, lapag ko yung link mo. Kapag may sinong gustong dumikit, ayan, para makaano ka naman dito. Ayan, ilapag ko yung link mo, gamit yung ano ko, ninja ko, bawal yung ano eh. Ayan, sige, ayan. Yams, BJ ako ha, andito lang ako, may gagawin lang. Sige Yams, sige. Ako na lang maglapag ng link niyo. Ako na lang maglapag. Ayan, thank you Kuya Hintoy. Ayan, sige, go ha, Mitch. Ayan, salamat sa pa-BJ natin. Yan, stay ka lang dyan, Gor, ha? Yan, stay ka dyan, bibigyan kita. May darating mamaya, yung mga kaibigan ko sa kabila. Yan, stay ka lang dyan. Night boot, ayan. And guys, salamat sa suporta natin guys. Ayan, stay lang tayo dyan guys. Ayan, salamat sa lahat ha. Huwag niyo kalimutan yung patamsak ko naman po. Yung patamsak natin po, ayan. Salamat talaga sa inyo. Ayan. Ayan, okay po. Ayan, sige, bibigyan kita. Huwag kang maglala, bibigyan kita. May account akong puro legit to. Hindi to malalaglag. Huwag mo na lang balikan, Ayan, manual lang muna tayo dito mga lods ha. Ako na lang maglapag ng link ninyo mga lods. Ako na lang maglapag ng link ninyo. Para safe tayo dito eh. Yan, salamat sa natin ha, mga lods. Salamat talaga mga lods. Ayan, si Chrissy J. Umarating. Ayan, i-show kita. Chrissy. Kaway host. Ayan, sige, kaway tayo. Ayan, Chrissy Dihito. Ayan, salamat sa iyo ha. Salamat ha. Salamat sa pupunta mo dito. Ayan, ano lang sila. May si Tortang Makulay. Naliligo. At saka si Yams, yung amoy na tumatawag. Ayan, Chrissy J. Ayan, stay ka lang dyan. Ayan. Sorry ha, nawala ako sa GC kasi medyo nahihiya na ako eh. Ayan. Ayan, salamat kahit nandyan pa rin kayo.
Ilalapag ko na lang yung link. Ako na lang maglalapag ng link ninyo mga lods. Yamski TV. Hello, BB love you. Ayan, anuhan muna kayo dyan mga lods. And guys, kung ano, yan sa, ano lang, usap-usap lang kayo dyan. Yan, lalapag ko na lang yung link ninyo. Yan, salamat sa lahat ng nabibiji mga lods. Ayan, salamat. Ayan, tamsak tayo dyan mga lods. Tamsak tayo dyan. Huwag yung kalimutan yung patamsak natin dyan. Yan, tamsak mga lods. Yan, Biamski, mag-LS ka sana hapon din at gabi para sure makasupport ako, be. Ayan, sabi ni Yamski, gabi daw o hapon ka mag-LS para makasupport si Chrissy J. Si Chrissy Dihito. Ayan guys, sige guys. Stay lang tayo mga lods. Stay lang tayo ha. Ayan, Chrissy J, win ka mag-LS sana hapon. Yamski, try ko maya B kung sisipagin. Ayan, sige yan. Try lang tayo mga lods. Chrissy, hello. Ayan, Parikoy, usap lang kayo dyan, Parikoy. Tabsak. Ay, salamat sa lahat mga lods.
Yan, stay lang tayo nga parikoy. Ayan, tortang makulay, pinamigay ko Chris Higar si parikoy kasi di nag-reply nung huling chat ko, nabigay ko sana. Ano bang ibibigay mo sana sa akin parikoy? Inaantok kasi yan, nagdadalaga tae. Nagdadalaga tae. Ayan, tortang makulay. Parikoy, lapag ko link mo ha. Ayan, parikoy, malapit ka na pala mag 1K. Ayan, bilisan mo na parikoy. I-1K mo na yan parikoy. I-1K mo na yan parikoy. Malapit na. Ayan, salamat sa lahat ha. Ayan, siguro Hamich, bumabalik siguro Hamich. Ayan, come first serve na lang. Kung marami humingi, nahatian ko sana sa mas kitag 550. Ayan, malaki pa lang panalo mo, parikoy, malaki pa lang panalo mo. Ayan, Gurhamich, Yamski TV, done to you, pabalik na lang po mamaya. Ayan, Yams, done na daw si Gurhamich, pabalikan naman po. Push ko na to. Bangin parikoy ha. Ayan, ihulog mo na yan. Ihulog mo na. Ayan, Chrissy G, ilalapag ko ikaw yung susunod kong ilalapag na link. Chrissy G, ilalapag ko yung link mo. Ayan, manuwalan tayo ha. Hindi mo na tayo magpaano ng link kasi nung nakaraang ilis ko, mga 5 days na siguro yun. Nakaraan. Yun. Pinalo ako. Chrissy G, may CP ka na hintoy. Ay, hindi. Ito kanang natutulog kasi yung yung ate ko kaya nilubos-lubos ko na. Kaya nag-ALS na ako, nilubos-lubos ko na. Kung magigising yun, ayun, kukunin naman niya ulit. Walang walang pera pambili. Ipon-ipon muna. Ayan, salamat sa lahat. Patulong na lang ako sa pag-promote. Di kasi ako marunong mag-promote ha. Ano yan parikoy? Ihulog na natin sa bangin yan. Yan guys, okay lang yan guys. Yan, salamat sa inyo ha. Salamat sa nanatili dyan ha. Diheto, Chrissy, Diheto. Ilalapag kong link mo, Chrissy. Chrissy, ayan, may bago tayo mga lods. Ayan, batiin natin mga lods. Parikoy, iba ata. Nadikitan sa kay Yamski. Dapat Yamski TV. Ayan, Yamski TV yung inano ko yung parikoy. Nilapag ko, Yamski TV yun. Ayan, earn with thanks, Lods. Good afternoon, everyone. Ayan. Good afternoon to sa'yo, Earn. Ayan, salamat sa pagdating sa LS. Patamsak naman po. Patamsak naman tayo, Lods. Ayan, salamat sa iyo ha. Salamat. Ayan. Lalapag ko na lang yung link niyo. Wag kayong maglalapag ha. Ayan, maawa kayo sa akin. Baka mapuspos naman tayo. Mapapalo naman tayo sa sakit ng Ang palo ni Lulu masakit. Yan guys, salamat sa lahat na nanatili. Ayan.
Yan, earn. Yan, musta ka pa rin, earn. Ay, wag ka maglapag ng link, ha? Ako lang maglalapag. Earn with thanks. Ayan, kumusta na yung bahay mo? Malaki na yung bahay mo siguro ba? Malaki na yung bahay mo ba? Ayan, good vibes, good vibes. Earn, okay po, dalaw lang loads. Ayan, sige, salamat sa padalaw. Patamsak naman po. Patamsak loads, patamsak naman po. Baka naman hindi ka pa nakatamsak dyan, patamsak naman po ako. Earn with tax. Earn with thanks. Matamsak naman ako dyan. Ayan, muni ka na pare. Earn with thanks, muni ka na. Muni ka na siguro ba? Kasi yung meet natin yun, nasa ano pa ako nung nasa 300 pa yata yun, yung bahay ko. O 400 ba? Yung bahay ko. Kunti pa yung ano ko eh. Kasi ingay mo ha? Yan palikoy, tulak mo na yan sa bangin palikoy. Yan guys, hindi pa nakatamsak dyan, patamsak naman po. Ayan, earn with tax. Ayan, salamat sa pa-BG guys. Patamsak naman po. Ayan. Magkasabay lang tayo nagtayo ng bahay loads kaya hindi kita nakalimutan. Ayan, oo nga eh. Salamat pala, hindi mo ako nakalimutan. Thank you loads. Earn, thank you. Ayan, si Gorhamich at Chris Dihe to Dan. Ayan. Guys, sa lahat ng dumidikit sa atin guys, balikan po natin guys. Sana balikan natin ng sakto-sakto. Ayan guys, sa lahat ng gustong dumikit at gustong makarami agad, dapat lang tayo, be responsible lang tayo sa gagawin natin at iwanan ng tamang bakas para naman madali tayong mabalikan. Guys, si Earn with Tax, ano yan, kasabay ko yan sa pag YT, yung maliit pa yung bahay ko, nasa 200 pa siguro yun. Ayun, yung mga niya, yung content niya, puro extra income sa basta dalaw niyo lang kayo sa bahay niya, ilalapag ko link niya. Earn with things. Earn with things. Earn with things.
Okay, salamat sa lahat guys ha. Ay, salamat sa pabiji natin yan. Love ng marami guys. Ayan, padalaw din po ako guys. Balikan ko kayo. Ayan. Parikoy, ilapag ko link mo. Nilapag ko na yung link mo, Parikoy. Guys, kung sinong gustong dumikit, nasa taas yung mga link natin po. Punta natin sa taas. Scroll up lang tayo mga lods. Ay, nag-i-LS ka rin pala, no? With Earn with thanks. Nag-i-LS ka din? Earn with thanks. Ayan, malaki na palang bahay mo, Lods ah. Nasa 1.3 na. Siguro malapit ka na mamuni, paring Earn. Malapit ka na mamuni. Siguro, ilan na ba yung WH mo, ano? Paring Earn. Ilan na ba yung ano mo? Yung ano mo? Ilan na ba yung ano mo? Ilan na ba yung WH mo, paring Earn? Hindi ako naintindihan panood, Lods, kasi hindi kayo sumali sa LS. Ay na, hindi ako magagalit, torta. Kwentuhan lang kayo dyan guys. Kakain lang daw muna si Bruha. Hintoy, nagutom ata, diet kasi. Ayan, si Chiska, hindi pa dumadating dito si Chiska eh. Guys, sa lahat ng link na binababa ko, ayan, suportahan po natin yun guys. Suportahan po natin guys. Ayan, Sugar Suzuki, dumadating. Hello po ma'am. Hello po. Sorry, hindi ako nakadating sa LS mo. Sorry po. Ano biglaan lang eh. Ito yung cellphone ko ngayon eh. Ano lang to, natutulog kasi yung ate ko kaya naka-skip ako ng pag-LS. Yan, minsan lang ako mag-LS para bawi rin ng ilang araw ako hindi naka-LS, ma'am. Sorry, hindi ako nakarating sa ano mo, ma'am. Salamat, ma'am. Salamat. Ayan, salamat ma'am, salamat. Ayan, musta na pala yung ano mo, yung bagong mong ano. Malaki na siguro mga ano nyo ba, mga WH nyo. Kasi ako wala nang nag-ano sa akin eh. Bigla, ano lang eh. Lumiliit na ang akin eh, hindi ko na alam kung ano eh. Hindi ko pa na-check kasi ano eh. Bihira lang ako makahiram. Ayan, hello, Tintin Alfonso, hello. Tamsak Dan, salamat Tintin. Tintin Alfonso, mega shout out, hello. Tintin ang aking buhay. Yan, salamat Tintin. Manual muna tayo ngayon kasi yung nakaraang LS ko, pinapalo ako ni Lolo, masakit na tamaan ako sa ulo. Ayan, shout out to all. Kulitan WH ko. Kulilat. Ano yan? Tamsak Dan host. Ayan, salamat. Ayan si ano. Thank you Jibang. Jibang Kayos. Thank you. Ayan. Ano na kita doon sa GC natin. Salamat. Jibang kayo, salamat. Free time
kaya napasok. Ayan, sige, salamat sa paparitay mo. Ayan guys, patamsa kay host. Baka naman po. Thank you ng marami ha. Ayan, dumadating na yung mga kaibigan ko sa kabila. Ayan, matulungin silang lahat. Tinutulungan nila ako. Wala loads, mahina pa rin. Kailangan mga 400 pa lang siguro. Ayan guys, support lang tayo mga guys. Koyo, shout out sa mga isda. Hihi. Ayan, ako na lang maglalapag ng link ninyo. Ako na lang maglalapag. Sorry, bawal muna yung Ilalapag ko na lang yung link ninyo po. Ayan, si Sugar Suzuki muna ang ilalapag ko. Si Ma'am Sugar muna. Si Ma'am Sugar Suzuki yun, ilalapag ko. Yan guys, sa be patient lang tayo guys. Sa manual lang tayo kasi yung nakarang ilis ko, yun, napalo ako. Sorry talaga. Ayan, mas mabuti host, i-flex mo. Ay, hindi ako, paano yun? Hindi ako marunong. Ano yan, please? Plex. Kinalimbang na kita para lagi ako makasupport. Ayan, thank you. Thank you. Tintin ng aking buhay. Baliw, ikaw magbaba ba ng bahay din, punta namin isa-isa. Ayan, nilalapag ko na nga eh. Ayan, gamit yung ninja ko. Ayan, copyright free. Ayan, ako yan. Elbow coat. Sugar Suzuki, shout out din sa iyo, Chrissy Cortez. Ayan. Isusunod ko si dyan. After ni Sugar Suzuki, isusunod ko si Tintin. Tintin ng aking buhay. Yan, salamat guys. Ganyan talaga yan. Tintin. Ayan, salamat. Sige, salamat. Ayan, salamat sa dikit balik mo, Jibang. Ayan, salamat. Kasi ako hindi ako naka-message sa iyo kasi ako sa mo. Kaya hindi ako sorry talaga, pero okay lang hindi mo ako balikan, pero kung balikan mo naman ako, ayan, maayos na. Ayan guys, dikitan po natin yung binalapag ko. Ayan, Sugar Suzuki, kung hindi nyo pa nadikitan yan. Ayan guys, dikitan po natin guys. Legit yan, Sugar Suzuki, nag-ALS din yan. Jivang Koyos. Thank you, Jivang Koyos. Ayan, na-feel ko na yung padikit mo. Ayan, na-feel ko. May kasama pang ayan, bro, Mitch, Sugar, Dan po, pabalik po mamaya. Ayan, Ma'am Sugar, ayan, Dan na daw sa iyo, si Gorhamich. After nito, ilalapag ko si Tintin ang aking buhay. Si Tintin muna. Ayan, huwag kayong aalis guys. Magbabalik pa po tayo dito. Ayan. Ayan, sorry, hindi ako naka-message sa iyo. Pero legit naman yung ginagawa ko. Nanonood muna ako ng 3 minutes bago kita bago kita pinitik. Kaya hindi ako naka-message. Tintin Alfonso, ang cute naman. Limabas sa screen, may effects pa. Ayan, oo nga. Hindi ko alam first time kong gumagamit ng ng Streamlab. Hindi ko alam kung safe ba to, pero try ko na lang po.
Nilalog out ko naman yung yung account ko. Ayan, Tintin Alfonso, balikan ko kayo guys. Nood muna kay host para pasok sa WH. Ayun, oo nga naman mga lods. Ayan, nilalapag kita Tintin, nilalapag kita. Ikaw na susunod ko. Okay, naintindihan natin kunti, Gorhamich. Nilalapag kita Tintin. Tintin! Alfonso! Kaano-ano mo si Danny Ildefonso, Tintin? Ayan, 692 pala yung bahay mo, Tintin. Ayan, isda, isda ka na ng isda para makagraduate ka. Ay, nasaan ka pala ba ngayon, Tintin? Tintin, nasaan ka pala ngayon? Tintin ang aking buhay. Tintin Alfonso. Yan guys, Tintin Alfonso guys. Ayan, dikitan po natin yan. Link niya, yan ang hagdan niya po. Dikitan natin siya. Ay, Lebanon po. Ayan, nasa Lebanon ka. Oo, nasa Lebanon ka pala. Sana maka watch kita, Lods. Okay lang ba sa'yo? Message ka sa akin, watch kita po. Baka maka-escape ako. Jibang Koyos at Sugar Suzuki, Dan, bahay mo, complete package ha. Ayan, Ma'am Sugar, Dan na daw sa'yo si Jibang Koyos. Ayan po, balikan po natin yan. After ni Tintin po, dikitan po natin, ibaba ko na yung bahay ni Jibang Koyos. Ayan guys, balikan po natin ng tama ha. Para hindi mapalo ni Lolo ha. And guys, dikit lang tayo guys. Ako na lang bahala sa mga mga link ninyo po. Ayan, Jibang Kuyus, ikaw yung susunod ko. Ayan, wag kang aalis. Ikaw yung susunod ko. Sa lahat ng nandito, ayan. I-flex ko kayo. Stay lang tayo ha. Ayan, Ma'am Sugar, ano po yung LS time mo? Ayan, Jibang Kuyus, ikaw susunod ko, Jibang Kuyus. Ayan, nilapag ko yung link mo, Jibang. Huwag kang aalis dyan, mag-Jibang pa tayo. Jibang Kuyus. Jibang. Jibang Kuyos. Ayan, Jibang Kuyos, nilapag ko ng link mo po. Ayan, salamat Tintin, salamat sa pakikinig. Salamat. Yan, stay ka lang dyan. Thank you Tintin, thank you. Receive the hito. Salamat Lods. Yan si Sugar, Tintin Alfonso, Dan sa'yo. Yan Tintin, balikan mo si Ma'am Sugar. Yan, balikan po natin si Sugar Suzuki. Ayan, sabi ni Jibang Kuyus at Tintin, Dan sa'yo, full package. Yan Tintin, dalawa na, balikan mo na po Tintin Alfonso. Yan Tintin ng aking buhay. Balikan po natin.
Ayan, nandyan pa rin si Gorham Mitch at Koyos Dan po. Ayan. Balikan po natin yan. Jibang Koyos. Yan guys. Iwan na ng tamang bakas para madaling mabalikan. Ayan Ma'am Sugar, ano pong oras yung LS mo po para makapunta po sila dito po. Ililipat ko sa inyo. Ano yung oras yung LS mo po Ma'am Sugar? Ma'am Sugar, ano po yung oras ng LS mo po? Jibang Koyos, thank you at Gorham Mitch. See you later, CC. Ayan, Tintin, balikan po natin si Sugar Suzuki at saka si Gorham Mitch. Sabi ni Tintin, salamat sis, Jibang Koyos, balikan kita after a minute. Ayan. Jibang Koyos, ilang taon ka na host? Ano pa ako? Bata pa ako. Ganyan pa ako. $25. Ayan, bakit mo naman natanong? Ayan, tinatanong ako. Sabi ni Sugar Suzuki, Jibang Koyos Dan. Ayan, Jibang, balikan mo na. Ayan, balikan po natin guys. Guys, huwag kalimutan yung patamsak kay host. Baka naman po, patamsak naman tayo dyan po. Yun na lang bibigay ligaya sa akin. Gawin na natin yung gawin. Tamsak tayo mga lods. Matanda ka na oy, cause ang bata nakabibiron pa. Oo nga. Nakabibiron. Ayan, ingat ka sa ingat ka sa Hong Kong ha, ingat ka. Ingat ka dyan sa Hong Kong. Ayan, ingat ka sa Hong Kong, Jibang Koyos. Ayan, ilalapag ko ulit yung bahay ni Yamski TV. Ilalapag ko ulit. Yamski TV. Yamski TV. And guys, tikitan po natin to ha. Yamski TV. Jibang Koyos, salamat host. Pero soon, okay na dito. Ayan, ayan. Ayan. Baka na kayo, baka balik normal na kayo dyan. Ayan, ingat-ingat lang dyan. Ingat-ingat lang kayo dyan, mga kababayan kong magaganda. Porti lang sa mga pangit. Ayan, ingat lang tayo dyan. Yan, Yamski TV, binaba ko. Dikitan po natin mga guys, mga lods. Dikitan po natin yan, mabait yan. Legit po yan, babalikan kayo yan. Medyo busy pa sa trabaho yan. Guys, balikan po natin yan guys. Dikitan po natin yan. Ayan Guramich. Ayan, ibaba ko yung mamaya. Huwag kang mag-alala. Okay tayo dyan. Baba ko yung mamaya. Ayan, ikaw susunod ko dito. Para tayo ha. Ikaw susunod ko dito. Ayan, Lord, salamat sa nanatili po. Ayan, thanks. Opo, kuya, pababa po maya. Ayan, sige, ako ang bahala. Baba ko yung mamaya. Jibang Koyos, host, ang bahay ni Gorhamich. Oh, sige, ibaba ko yung bahay ni Gorhamich. Hindi mo nakita po. Gorhamich. Sige, balikan ko na kayo. Ayan, balikan mo na Tintin. Gorhamich. Gorhamich. Lalapag na kita, Gorhamich. Ayan. Sa lahat ng gustong dyan ha.
Manual isdaan muna tayo mga lods kasi medyo stricto ngayon si Papi Pilulupi. Ayan, Goramich, binaba ko yun na yung bahay mo. Ayan. Ayan, susunod ko dito si pari ko, yung Tortang Makulay. Isusunod ko pababa yung niya, bahay niya. Ayan, si Tortang Makulay, ibaba ko yung bahay niya po. Ayan, Jibang, visit ako sa pinuntahan kong LS host, kunti lang bumalik. Ayan, sabi ko na nga ba eh. Ay, huwag mo intindihin yun. Meron talagang mga 1 day, 3 days. Meron talagang ganun eh. Ano lang tayo eh. Be patient lang tayo. Babalikan din tayo. Basta iwan lang tayo ng tamang bakas para mabalikan tayo. Iwan lang ng tamang bakas. Para sure ang balik. Ayan, sabi ni Sugar Suzuki, hello guys, shout out to all. Ayan, mega shout out. Jibang Koyos, baka naman yan eh. Meron talagang hindi bumabalik kapag hindi maayos ang bakas. Yan. Meron din iba yung bumabalik. Bumabalik naman ilang araw lang. Pinakamatagal na yung 1 week. Ayan guys, puntahan po natin si
Yan guys. Yan guys. Stay still lang tayo. Medyo ano eh, naglalag na naman. Putang igit. Yan guys. Stay still lang tayo. Guys, i-in ko na yung LS ko guys kasi nandito ng ate ko guys. Yan, bye. Thank you ng marami guys. Thank you.